ng mga nagbabagang balita. Higit sa 300,000 pesos na halaga ng shabu na samsam ng PDEA sa Naga City. Rank number 7 umano sa mga drug personalities sa Bicol, Calabozo. Seguridad na ilalatag ng pulisya para sa pagbabalik eskwela sa Lunes, nakahanda na. Probinsya ng Kamsur at DepEd, lumagda ng isang MOA para sa konstruksyon ng dagdag classroom sa probinsya. LGBTQIA+ community, ikinatuwa ang pagtanggap ng publiko sa kanila. Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Arestado sa Naga City ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang rank number 7 umano sa mga drug personalities sa Bicol Region. Si John Amador sa detalye. Nang makumpirma sa pusher buyer ang positibong transaksyon, agad na pinusasan ng mga otoridad ang rank number 7 umano sa mga drug personalities sa Bicol Region. Ayon sa PDEA, matagal nang minomonitor ng ahensya ang aktibidad ng suspect na residente ng Barangay Triangulo. Napasa kamay ng mga otoridad ang matagal nang minomonitor ng PDEA Region 5 at Kamsur na rank number 7 drug personality sa Bicol. Nasamsam sa suspect ang droga na nagkakahalaga ng higit sa 340,000 pesos. Dati na rin umano itong nahuli sa parehong operasyon na hindi umano tumigil sa illegal na aktibidad. Itong kinadak natin na anti-drug operation is isang against to sa isang regional listed drug personality ng PDEA po. At ito naman is resulta po ito ng series of casing and surveillance and monitoring na sinasagawa natin dito sa personalidad na ito. Lalo na po yung barangay niya is talagang humihingi na ng tulong sa ating otoridad na mabawasan yung kanilang drug problem doon. So nagsagawa tayo ng series of casing and surveillance, and then ngayong gabi, fortunately nagkaroon po ng tsansa yung ating PDEA agent na nagpanggap ng pusher buyer at nakapagkasa po ng isang bypass operation. So itong bypass operation po na sinagawa natin is ito is joint effort po ng PDEA Regional Office 5 Special Enforcement Team. Kasama rin po natin dito yung Naga City Police Office, City Intelligence Unit at City Drug Enforcement Unit sa pangunguna po ni Police Lieutenant Colonel Chester Pumar. May panawagan ng otoridad sa komunidad. Ang panawagan natin sa ating mga kababayan, sa community, na talagang maging mapagmatsyag tayo at wag natin ipagsawalang bahala kung may mga naobserbahan tayong kagaya nitong personalidad na still active sa illegal drug activity. So, hiningi muna po namin yung kanilang kooperasyon na ipagbigay po alam sa tanggapan po ng law enforcement unit at sa kanilang mga local government unit para po may parating po sa kaukulang opisina at ma-actionan natin. So, i-intensify po natin yung anti-illegal drug operation at hanggat po may mga kababayan tayo na willing suportahan yung ating kampanya laban sa illegal na droga. John Amador, CSN. Samantala, all set na ang ilalatag ng PNP para sa pagbubukas ng klases sa mga pampublikong eskwelahan sa Lunes. Ilang illegally parked na sasakyan na nakaparada malapit sa mga paaralan. Winilclamp ng barangay at PSO. Nagpabalik si John Amador. Balik eskwela na sa mga pampublikong paaralan sa Lunes, June 8. Bilang paghahanda, inalerto na ng Naga City Police Office ang mga estasyon ng pulisya sa lungsod. Ayon sa Naga City Police Office, magdi-deploy ng pulis sa bawat paaralan sa lungsod para mag-assist sa daloy ng trapiko at pagtiyak ng seguridad ng mga nagbabalik eskwela. Participation ng brigada eskwela ng PNP, especially ang Naga City Police Office, is nagpo-focus lang sa public safety and security, itong management ng traffic, itong crime prevention awareness. So, ma-focus lang kami digdiyo para
maitaumi ang serbisyo para sa tao. So, pag-abot duman sa mga non-PNP mandated activities, pigpo-prohibit ini or pig-discourage kami gibuhon ini. At para makafocus ang satuyang personnel sa pagtaon ng serbisyo, lalo na sa pag-mantener kang peace and order sa sarungan. Sa Police Station 3 na nakakasakop naman sa tinaguriang U-Belt ng lungsod, nagdi-deploy na ng personnel sa labas ng mga paaralan sa kanilang AOR. Karamihan dito sa Peña Francia, dito, public. So sabay-sabay iyan. Ang pinaka malaki dito yung Kamhay. So sigurado yan ang traffic congestion na naman dyan. So opening, sabay-sabay naman yan, papasokin din sabay-sabay naman lalabas. So kami dito sa Station 3, so 100% kami nakadeploy dyan sa labas. Umaga and then paghapon naman. So meron din kasi kami tinatawag na upland presensya. So lahat ng mga personnel, even yung office personnel, nasa labas para mag-manage ng traffic. Sa Brigada Eskwela, so more on kwan lang kami sa Brigada Eskwela, police assistance and then security. So alam naman natin na may standing order na, so ang police kwan na lang, more on kwan na lang dyan sa assistance and security. Mahigpit na rin umano ang pulisya katuwang ang PSO sa mga illegally parked vehicles at magwi-wheel clamp bago ang balik eskwela sa June 8. Bago pa man ang balik eskwela, inumpisahan na kahapon ng Barangay Council ng Peña Francia ang pag-wheel clamp matapos maaprubahan ang isinumiting resolusyon. Sa sanggunian na payagan sila na magpatupad ng enforcement para na rin mapanatiling maayos ang trapiko sa tinaguraang City U-Belt. Ipupunan na si manungod sa road clearing, preparasyon sa satuyang paabuto na pralasihan. And syempre, continue ang programa kang barangay. Kaya nga ni si Kuya Kap, nagpasal kita ng ordinansa na ma-deputize ang satuyang enforcer na kami na po ang ma-implement kang wheel clamping dito sa barangay. And na-approve man po yan kang sangguniang panglunsod and ki Mayor, tatawan kita ng initial na 20 wheel clamp. Inahalata lang si hali sa PSO na mga wheel clamp. Tangani continue ang programa tadig dito sa barangay. Tanging ang may mga yellow mark parking space lamang umano sa stretch ng Peña Francia Avenue ang pinapayagan para sa parking ng mga sakyan na malapit sa mga eskwelahan. Jan Amador, CSN. Yumayabong na ang mga punong itinanim sa ilalim ng Green Embankment Project sa bayan ng Milaor. Umaasa naman ang mga residente sa lugar na sa inilunsad na kampanya kontra baha ng probinsya, makakatulong ito para hindi na maulit pa ang nangyari ng manalas ang Bagyong Christine noong 2024. Si Jem Garcia sa detalye. Nagpapaulan na sa maraming bahagi ng bansa kasama na ang Bicol Region dulot ng habagat. Isa sa mga nababahala sa nalalapit ng tag-ulan ay si Lizelle ng Milaor na nakatira sa flood-prone area sa Barangay Flor de Liz. Nang manalas ang Bagyong Christine taong 2024, halos pinalubog ang lugar ng baha dahil sa higit 700 mm na ulang dala ng bagyo. Talagang mahirap dito sa amin, ma'am. Tababan baga ito, ma'am. Talagang dito lahat lang titipon ang tubig sa amin sa Milaor. Pag nagbabaha, ma'am, igong masasagapan ng tubig, igong madadalagan na igong masasagapan ko yan sa puong kan mga kahoy, araw kayan. Isa ang bayan ng Milaor sa mga naging pilot area ng Green Embankment Program ng Provincial Government ng Camarines Sur sa pangunguna ni Governor Elray Villafuerte nitong Marso. Ilang buwan na ang nakalipas, mayabong na ang mga punong itinanim sa lugar na inaasahang maging natural na proteksyon ng mga residente sa baha. Nakiisa sila sa mga residente ng bayan upang magtanim ng mga puno kung saan magsisilbi ito bilang natural na flood control na magsisipsip sa tubig baha upang maiwasan ang pag-apaw ng tubig tuwing umuulan. Malaking tulong po yan, ma'am, kasi magkaroon man ng baha, talagang malaking tulong yan to absorb the flood, ganyan. Malaking tulong po yan kasi talagang saka nakakapaganda pa yun ng mga view dito sa barangay namin. Gandang project po yan ng Kapitolyo ka ni Gob kasi talagang sabi niya yung bagyo, yung talagang pinopokus natin, yung maging tayo, maging yung mga taga-barangay, mga tao dito,
maprotektahan project na yan kasi talagang yun ang pinaka-problema natin dito sa barangay namin. Lalo na dito bahayin talaga dito sa barangay namin. So, malaking tulong po yan para sa flood control. Ilan lamang ang milaor sa mga bayan na kasama sa Green Embankment Program. Kasama rin dito ang mga bayan ng Garchitorena, San Fernando, Pamplona at marami pang iba na maaaring maging solusyon upang mabawasan ang pagbabaha sa probinsya. Maliban sa Green Embankment ay tuloy-tuloy pa rin ang dredging o ang pagpapalalim ng mga river channels bilang bahagi ng kampanya ng probinsya kontra baha, ang Oplan Kontra Baha Kamsur. Jam Garcia, CSN. Inihahanda na ng lokal na pamahalaan ng Naga City ang kasong isasampa sa may-ari ng kontrobersyal na 13-story building sa Barangay Santa Cruz. Si John Amador sa detalye. Mariing pinapanindigan ng LGU Naga na may paglabag sa high-rise building na ito sa corner Arana, Barangay Santa Cruz sa Naga City. 6 na palapag lang ang pinayagan ng City Engineering Office na may itayong gusali, subalit sa pagdaan ng panahon, umabot sa 13 palapag at hindi sinunod ang aprobadong building permit. Ngunyan, ang ini-invoke is itong susam, obligasyon kang syudad pag-abot duman sa public safety and welfare. Dahil pag hiniling tapati itong classification kang zoning classification duman sa lugar, high density residential siya. Ano siya, nabababawa niya ang pagiging commercial nature niya. So that's one of the reasons kung taano even si previous na building official talagang pipirit man ko na dai magdagos dahil high density residential siya. Pag hindi mo nga high pikiting maray, all sides niya, harong. Kaya nga nag-file man yung kasong separate yata as far as I know, as ombudsman, si mga residente. Ayon kay Attorney Ohastro, sasampan na ng kaso ng lungsod sa susunod na linggo ang may-ari ng nasabing building ng public nuisance sa ilalim ng Article 694 ng Civil Code of the Philippines. So ang city is much more concerned duman sa non-compliance with si mga safety regulations. Hindi man siya nag-apply pa for any permit for the entire itong building niya. Hindi man siya nagpa-monitor sa syudad, sa building official, katong sinasabi niya mga dagdag na mga structural measures. So, may report na sa kuya ang building official, tigtawan kitang kopya, and yung yan. So, na-observe niya naman may mga continuing violations. So, sabi ni Mayor, naman, mag-grant pa kita kayan sa continuing violations niya. And it continues to poses a public safety risk. Nangyari naman sa Ansay na ito. So, ang perming babasulon ng syudad, ang LGU, tinugutan da. Sa ngunyan, nasa final stages na kita kang pag-prepare kang draft itong complaint. Ang sabi ko sa mga associate lawyers ko sa City Legal na let's target na by next week maka-file kita. Pero siyempre mahagod kita ng authorization sa sanggunian para maka-filing kaso. Sa ilalim ng Article 694-707 ng Civil Code at Article 458-460 ng Revised Penal Code, ang public nuisance ay maaaring kasong kriminal na may paglabag na nakakaapekto sa publiko o komunidad at maaaring isampa ng LGU o gobyerno. Sa ngayon nananatiling nakatenga ang konstruksyon ng naturang commercial building. Jan Amador, CSN. Sa Lunes na June 8 ang balik eskwela sa mga pampublikong paaralan sa buong bansa. Hudyat na rin yan ng pagsisimula ng implementasyon ng trimester system o school calendar ng DepEd. Nalayon ang uninterrupted learning at academic recovery ng mga estudyante. Si Regine Bues sa detalye. Nakasanayan ng mga paaralan ng tradisyonal na 4 na quarter sa loob ng isang school year. Ngunit ngayong school year 2026 to 2027 na magsisimula sa Lunes, June 8, pinaghahandaan ng mga guro at mag-aaral ang pagpapatupad ng 3-term system ng Department of Education o DepEd. Alinsunod dito sa DepEd Order No. 009 Series of 2026 kung saan hahatiin sa 3 academic terms ang school year upang mas maayos ang paghahati ng mga aralin at mga gawain sa paaralan.
Ayon sa DepEd, mula sa dating 180 to 200 day school year, ginawa itong 201 day para sa uninterrupted instruction at matutukan ng academic recovery ng mga estudyante. Sa kasalukuyan, abala na ang mga guro sa paghahanda ng kanilang mga lesson plan at learning materials para makasabay sa mga pagbabago ng sistema. Ayon sa ilang guro, wala naman silang magagawa kundi ang maghanda at sumunod sa ipapatupad ng ahensya dahil para rin naman ito sa kapakanan ng mga estudyante. Naghahanda na rin ang ilang estudyante para sa bagong sistema ng pag-aaral ngayon. We're ready ko na po sa sarili ko para sa new transitions ngayong school year. We have no choice but to be ready, to embrace the change, go with the flow, because if we will be thinking na ayaw namin, hindi, gusto namin dito, so wala kaming masisimulan to, yung mga bata. So, ganun talaga po, I think in any agency, having change is normal. So you just embrace it, looking at the bright side, and of course, always thanking the students what will be good for them at the end of the day. Dagdag pa nito, patuloy ang kanilang pag-a-adjust lalo na sa paghahanda ng mga learning materials at mga aralin para sa 3-term system. So for me, bilang senior high school teacher, I think my preparation would be looking really for resources, waiting for the central office to give us their own resources din na available na, like the curriculum guide, the BAU, the learning materials like the exemplars, the learning activity sheets, mga ganun. And aside from that, since may mga pilot school na din, nakapag-start last school year, so ako po personally, I look sa YouTube. We also do benchmarking as part of our preparation. And actually, as much as possible, we want also to benchmark din sa school na meron din special program in the arts na part ng curriculum nila, so that it's quite contextualized po in our scenario or situation. Sa kabila ng mga pagbabago, umaasa ang DepEd na makakatulong ang bagong sistema upang mas mapabuti ang daloy ng pagtuturo at pagkatuto ng mga mag-aaral sa mga paaralan. Regine Boy, CSN. Tumaas ang tsansa ng low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility na maging bagyo sa susunod na 24 oras. Ayon sa Pag-asa, huli ang namataan sa kanluran ng Ilocos Norte. Palayo man ng bansa ang naturang LPA ay hihilahin naman ito ang southwesterly winds o habagat na magdadala ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon kasama na ang Bicol Region. Ayon sa Pag-asa, asahan pa rin ang mga pag-uulan sa susunod na 2 hanggang 3 araw dahil sa naturang sama ng panahon. Pinangunahan ni CAMSUR Governor Elry Villafuerte ang paglagdas sa Memorandum of Agreement o MOA sa pagitan ng pamahalang panlalawigan ng CAMSUR at Department of Education para sa konstruksyon ng mga bagong school buildings sa iba't ibang bahagi ng probinsya. Ginawa ang MOA signing sa kaarawan mismo ng gobernador kahapon June 3, kasabay ang pasasalamat nito kay Education Secretary Sani Angara, Undersecretary Peter Corvera at iba pang opisyal ng ahensya sa patuloy na pakikipagtulungan upang maisakatuparan ang mga proyektong magpapabuti sa kalagayan ng edukasyon sa CAMSUR. Ayon kay Governor Villafuerte, hindi dapat maantala ang mga programang makakatulong sa mga mag-aaral at guro. Kasabay nito, nagpasalamat din ang gobernador sa lahat ng mga bumati sa kanyang kaarawan. Pinakamagandang regalo umano para sa kanya ay ang makita ang patuloy na pag-unlad ng lalawigan sa pamamagitan ng mga proyektong direktang nakikinabang ang mga taga-CAMSUR. Samantala, big time ang naging bawas sa presyo ng mga produktong petrolyo ngayong linggo na ikinatuwa ng mga tsuper. Mga tsuper, unti-unti na umanong nakakabawi sa sunod-sunod na oil price hike. Si Jem Garcia sa detalye. Sa ibinabang oil price guide ng Department of Energy ngayong linggo, 4 pesos to 10 pesos kada litro ang rollback sa presyo ng langis. Ang big time oil price rollback na yan ay kinatuwa at damang-dama umano ng mga tsuper na matagal ring umaray sa sunod-sunod na taas presyo sa langis simula nitong Marso dulot ng giyera sa Middle East. Po ngayon po, tamang-tama po na may mauwi na rin kami sa pamilya namin, ma'am. Tapos kahit papaano, medyo nakakaraos din kami sa pang-araw-araw namin sa pagbaba ng diesel po.
Dahil sa pagbaba ng presyo ng krudo, kahit papaano ay unti-unti na ring nakakabangon ang mga public utility vehicle drivers na isa sa mga pinakaapektado sa krisis. Ayon sa kanila, dati umano ay hirap silang makapag-uwi ng kanilang kinikita sa pang-araw-araw, kaya lugi na rin sila at ang ilan pa sa kanila ay hindi na bumiyahe noong mataas ang presyo ng petrolyo. Walang makuha nun, sir. Halos hindi na kami lumalabas nun. Wala rin, talo rin sa gasolina, diesel. Pang bambiro lang, para diesel. Medyo nakakabalik-balik na rin. Hindi na gaano dati. Tulad ng dati, hindi magaano pasahero. Kaka madalang yung jeep. Dahil sa taas ng gasolina, diesel. Pasalamat kami po dahil po sa pagbababa ng presyo ng diesel. At sana pa ibaba pa ulit kahit paano maibalik kahit nasa 60 po, medyo okay na po kami doon. Ayon sa Department of Energy, magandang balita umano ito dahil mas lumalapit na ang presyo ng krudo sa presyo nito bago ang tensyon na nararanasan sa Middle East. Umaasa ang Energy Department at mga tsuper na magtutuloy-tuloy na ang pagbaba ng presyo ng mga produktong petrolyo. Jem Garcia, CSN. Ibinahagi ng ilang cast ng upcoming family movie na Little Hope ang kanilang experience habang ginagawa ang pelikula sa Camarines Sur. Ilang cast relate umano sa kanilang karakter. Narito ang ulat. Nakarelate umano ang cast ng upcoming family movie na Little Hope sa kwento ng pelikula. Ipinasilip exclusive sa Camsur News ang set ng shooting ng pelikula na kinunan sa Camsur. Iikot ang kwento ng pelikula sa pinagdaanan at paghihirap ng karakter ni Tom, nagagampanan ni Pepe Herrera na pinalaki na mag-isa ang anak niyang si Hope matapos bawian ng buhay sa isang aksidente ang kanyang asawa. Dagdag pa sa dagok ng karakter ni Pepe Herrera nang ma-diagnose na may cancer ang kanyang anak na si Hope. Ayon sa writer at director ng pelikula na si Direk Benedict Mique, na-challenge siya sa pagsulat ng pelikula. Relate din umano ito sa takbo ng pelikula bilang isang magulang. So ito, yun ang challenge eh. How can a death, show so much love sa isang pamilya? The story, syempre, yung inspiration, I'm a parent right now, is your family, your kids, diba? Actually, kaya ako sinulat ito is, come to think of it, minsan we neglect the time we spend with our kids eh. Pag inisip mo, minsan lumilipas lang siya at pwedeng matapos ng maaga. So you have to treasure that. Gagampanan naman ni Yasi Pressman ang karakter ni Angel na makikilala at magbibigay ng kulay sa buhay ng mag-ama. Relate din si Yasi at Empress Shook sa kanilang mga karakter sa pelikula. And for me, this is very personal for me because my father also had been battling with cancer. Tatlo rin po kasi yung naging cancer ng daddy ko eh. So parang I know the experience and alam ko rin yung hirap at yung happiness mo na meron ka pang panahon with someone who's dealing with this. Kaya nung nakita rin ako ni Direk, nakita niya yung pagkakataon na magandang chance for me to play Angel. Si Angel naman ay isang character na papasok sa buhay nila Pepe Herrera at ng ating baby Kylie na si Little Hope. At Pepe plays Tom at they're trying to figure out things here sa mundong to. Dahil may sakit na nga yung anak nila, naghahanap sila ng ways na magpasaya pa rin siya. Siyempre sa nangyayari dun sa storya, sa eksena, masakit sa puso na kung maiisipin mo man na kung if ever na ganun talaga yung mangyayari sa totoong buhay, sa buhay mo, lahat ng eksena masakit sa puso na parang hindi mo may imagine na, ayun nga, what if sa'yo mangyari to? How will you survive? Samantala para kay Direk Mique at cast ng Little Hope, dapat abangan ng mga manonood ang pelikula na puno ng life lessons. Bonus pa ang ganda ng Camsur kung saan kinunan ang pelikula. Tapos we're supposed to shoot it in Manila, tapos bakasyon lang dito. Tapos sabi namin parang sayang eh, rich in culture, tapos lagay na natin dito yung setting. So we're also presenting aside from the tourist attractions ng Camsur, pinipresent rin namin yung kultura ng mga Bicolano. Chris Novello, CSN. Pinagdiriwang ngayong buwan ang Pride Month na layong kilalanin ang ambag sa lipunan ng mga LGBTQIA+. Ang ilang miyembro ng queer community masaya dahil sa pagtanggap ng publiko.
Si Regine Bues sa Detalye. Pagtanggap ng mga tao sa amin, parang ramdam na namin. Pinagdiriwang ngayong buwan ng Hunyo sa iba't ibang panig ng mundo ang Pride Month. Ang buwan na ito ay nakatuon sa pagkilala at pagtanggap sa mga kabilang sa lesbian, gay, bisexual, transgender, queer, questioning, intersex, asexual o LGBTQIA+ community. Layunin nito na ipakita ang mensahe ng respeto, pantay na pagtingin at malayang pagpapakita ng tunay na sarili ng bawat isa. Para sa ilang miyembro ng LGBTQIA+ community na nakausap ng news team, ang Pride Month ay isang paalala na mas lumalawak ng pagtanggap ng mga tao sa kanila. Ayon sa kanila, mas masaya at mas komportable na sila sa araw-araw na buhay dahil mas bukas ng isip ng marami sa lipunan. As a part of LGBT, president ako ng barangay namin ng LGBT, which is 27 barangay of president ko. Kasali po ako. So sinusuportahan ko yung lahat ng mga LGBT talaga. Laban lang tayo, basta doon tayo sa tama, go lang. And very thankful ako kasi hindi katulad nung unang mga nakaraang panahon na talagang mahirap tanggapin ang kapag nakakita sila ng bading, talagang mahirap. Tapos maraming bully, ayan. Grabing diskriminasyon ang hinaharap ng mga part ng LGBT kesa ngayon. Salamat po sa mga taong nakapalibot na halawigan sa indang pag-intindi para sa samuyang araw kainiyo. Pero ngunyan mayo naman pong natatanggap ng discrimination. Ngunyan po mayo po. Halawig na ang pag-intindi kan mga tao. Para naman kay Isaac na may partner na kabilang sa LGBTQIA+ community, isang magandang karanasan para sa kanila ang mas malawak na pagtanggap ng mga tao. Ayon kay Isaac, mas magaan ang pakiramdam dahil mas marami na ang nakakaunawa at nagpapakita ng respeto sa kanilang relasyon. Kahit sabihin natin na may masasabi sila sa akin, hinahayaan ko lang kasi siya kasama ko. Yung nararamdaman ko para sa kanya is hindi ko nararamdaman sa iba. Sa kabuuan ng Pride Month ay hindi lang pagdiriwang ng kulay, kundi pagdiriwang din ng respeto, pag-unawa at pagiging pantay ng bawat isa. Regine Boy, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novelo. Diyos mabalos sa pagtitiwala.